Igsuon karong kabatagon nasay kita ng pag-abot sa tubuhin na Diyos na si Jesucristo katuloy na rin ang iyong pagbalik. Musa karong kabatagon, let us worship and let us come nato sa atubang sa tiinan sa atong Diyos. Nakita ta, huwag kinigsoon sa pagpaampo na atong ginapanguyong nato sa Diyos na siyang pagbalik iya ng iuban. Kung kaya di kita gusto ng ibibigay ng iuban. Pero din kasakit ang maagian igsoon o sa ayaw kabuti magkaroon kabuntago o sa katadlo pa maabot sa iyong kinabuhi na di ka makadaig sa tubuhin.